Good morning guys! Last day. Shopping day. Gala tayo. Ubusin lang natin yung yung mga pinapalit kong bat. At sayang. sayang. Hindi rin naman kasi ako makapamili ng marami kasi wala akong katulong sa sa pagbuhat mamaya. Siguro pagbalik na lang namin kasama si Froggy. Siyempre, kakain muna tayo guys. Iinom pala. Try natin itong watermelon and carrot and lemon. Nilalagyan ba nito? Hindi ko alam eh. Lagyan na natin. Kaloka. Kain tayo guys. Ayan lang. Light breakfast lang. Hindi to light sa akin. Hindi yan light. Mga dried fruit guys. 5+1 din sila. Ito marami sa Pilipinas na. Avocado ba yun? What's this? Avocado? This one pancake. Ha? Pancake. Right? Hindi ko naintindihan eh. Pancake pagkakaintindi ko. Pati coconut. Ang galing no. Hindi pinre-preserve kasi nila eh. Yung halimbawa yung mga lemon peel. Gagawin nilang candy. Para ma-minimize nila yung yung waste. Seafood. Bumili ka na, di ba may nagpapabili sa'yo? Not spicy. Not spicy? Ano sa atin ganun din? Ito Problems. Mas mura magbilihan nyo kasi 200. Dito. Pero walang ganun. Iba-iba no? Karami. Taste test. Ito yung pusit na hinahanap mo. Nagpapabili sa'yo. Malamig lang yung sa inyo. What's this? It was sweet. Seaweed? Ah, okay. Chicharon lang. Fish skin. Yeah. 150 baht. Buy 4 for you. Ito. Testing. Try. Chicharon nga. Anghang. Huwag kang mag-expect na hindi maanghang dito. Lahat maanghang na. Masarap yung sin. Tsaka mas ata yan, mas healthy ata yan. Yung fish skin. Sa atin kasi yan, 3 to 100 lang. Magsisimula pa lang magbukas yung mga guys, mga bilihan. Ayan, masyado kasi kaming maaga eh. Kabili na kami ng ref magnet, mga pang salubong, dried fish, ayun, tapos Thai na tsaa. Nantay lang namin sa baba.
Nandito lang yung G-Shock eh. Platinum Mall. Nag-hoard na ako guys. So, yung favorite kasi ni Chris Aquino na ano eh, na snail soap. Mabenta rin yan. O, diba? Tinawaran ko ng bongga. Papatanggal ko na lang sa ano, sa box. Tapos bumili si Cher nito. Binilan ako ang sweet. Pero babayaran ko guys. Pakisuyo lang ako. Yes, open please. And put here. Thank you. Tapos yung best seller na ano. Ito. Yan. Gel Hotman. Contented. Uwi na kami. Payatay Plaza. Bawal daw. Hihingi pa yung chinelas. No? Di ba gano'n sa Pilipinas? Inuuwi. No, you cannot take out. Take out. So, ayun guys. Magano na lang kami. Check out na kami. Okay naman na bili ko yung mga dapat bilhin. Pero hindi lahat kasi nga dalawa lang kamay ko. Di nga ako masyad nakapag-vlog. Pasensya na. So, ayan. Thank you so much, Sis Cherry and ano pa na kapatid niya? And brother. Hi there. Oh, your brother niya. Salamat ah. Tinulungan niya kami. Grabe. Nag-hoard kasi ako nung ano, nung whip soap eh. So, ayan. Magmadali na tayo. Goodbye, room. Alis na kami, room. Ayan tayo eh. Napaparami eh. Reaching out on your friend room. Your friend, no? I mean your friend to No, come together. they will stay. Okay. And you have car pick up? What? I mean you have a car for pick you up. No, we will just Leave it leave it Okay. down. We'll eat first before going to airport. Okay. What Okay. time you going to the airport? 3. 3 airport. Is it okay to leave this? Two person, huh? Yes. But if normal taxi, you can enough. Okay. You have car? no. No. But you have too many luggage. Taxi. Hinihingi ko tsinelas. Ayaw ibigay ni Kuya. Sure ka sis, wala ka na naiwan. Let's check again. My gosh, ako pa naman eh. Okay, no more, no more. Card. Let's go. Ang dami daw namin dala. Tapos dalawa lang kami. But you have many luggages. Correct. Ay, PM mo na lang si Sis Cherry. Sabihin natin, nag-check out na tayo. Ayan mo lang. Okay. Dalawa na? Pag isang ulam, 50. May rice na. Pag dalawang ulam, 60. Pag tatlong ulam, 65. Magkano ano neto sis? Laman? 200. 200. Okay. Ano pa isa sa akin? Sa akin, dalawa. Ako, ito gusto ko, parang gusto ko yung patola tsaka ito. Curry. Yan lang, ganyan lang. Sige. Gusto ko tikman to. Masarap. Parang patole. Baka na-picture yung mga malaki. Tingnan nyo yung building na yan, guys. Oh. Letter G. Si G Tower. Ang kulit eh, no? Ang cute. Detalyado yung ano eh. Pagkaka-G niya talaga. Pa-airport na kami, guys. Hala, dapat pala nagpa-change tayo, sis. Kalimutan ko baka mag-over baggage kasi ako eh. Marami yan doon, sis. Meron ba? Oo nga, madami naman sa hotel ay sa airport.
Humapdi yung ano, yung sikmura ko sa mga maanghang na kinain ko na sobrahan nakakatay. Lahat. Kasi halos maanghang. So parang kinakabagan ako na mainit-init sa tiyan. Ayun. Kailangan something na ano, matamis. Nay, pauwi na kami. Yes. Uwian na. Bye, Bangkok. So, sunod ulit. Sila si Cherry, ano, kasunod ata namin. Sabi namin, wag na kaming ihatid sa, ano, sa airport. Kaso, thank you sis sa sobra sa pag-asikaso sa amin din, sis Ro. Ayun. Kasama yung husband niya. Mabait din yan. Oo, sobra. Ang swerte natin sa kanila. Kurak. Ang tahimik ng kalsada dito guys, alam nyo ba? Hindi sila masyadong mabusina. Nakakatuwa. Tapos nagbibigayan talaga sila. Unlike sa atin ako. Busina rito, busina doon, singit dito. Disiplinado, nakakatuwa. Ayan, yan yung hotel namin. Nag-U-turn lang kasi kami kanina. Grand Mercure. Tapos ito yung G Tower naman kanina. Tapat lang. Tara na, uwi na tayong Pinas. Tagal na natin dito. 4 days na tayo. Pero parang ang tagal na nga natin, no? Seoul. Kaya pala yung mga, ano, matagal ng 1 week talaga, yung ganun. Kasi nakakasawa din. Tapos ayan din yung, ano, yung deliver, oh. Unilever House. Babalik ako kasi talagang, ano, kailangan ko ng Maki. Maki Plus. Health is wealth. Medyo may distansya lang guys yung ano, yung airport. Pero yung hotel namin pinakamalapit na yun from airport. Hello guys, ayun, boarding na kami. Nakakaloka, napakalaking ano. Ang laki na itong airport nila. Ayun, pumila pa kasi ako sa ano, doon sa battery fund. Eh di ko naman alam, doon ko na lang nalaman nung malapit na ako na kailangan pa palang patatakan sa ano, sa Bureau of Customs. So sayang yung 30 minutes nakakapila ko doon. Kaloka. Sayang. Sayang pa kasi yung ano, yung refund eh. 7% din. Anyway, next time na lang wala tayo magagawa kaysa maiwan kami ng aeroplano, diba? Mas mahal yun. So, yun. Open na sila. Kaadik. Thai iced tea. Ito na ako, guys. Walang pang vlog. Walang pang vlog. Wala na akong ano, memory card eh. So, ayun. Sinundo nila ako. Baho mo nak. Naligo ka na? Pawisan lang. Oo nga eh. Yan si daddy. Tapos si Aaron. Ayun. Si Sis Robs, ano na lang, sa shuttle na lang siya sumakay. Para dire-diretso na daw. Tatransfer kasi siya sa ano eh, sa Terminal 3. At Vivo bukas ng, smartphone. mamayang umaga or bukas ng umaga, sa ano na siya. Hindi papunta na siya sa Sambuanga naman, uwi na. So yan guys, I'm so tired na.
Grabe, di ko kaya yung biyahe Saan kayo talaga kahit 3 nag-stay? oras Sa lang. hotel lang? Opo. Alam mo, hilong-hilo ako kanina pa. Diyos ko po. Paano magsalita ng Thailand? Sawadee ka! Kala ko kasi nasa India kayo eh. Nakakatawa yung accent nila eh. So, yung good night, Gumagalaw pa yung guys. ulo. See you tomorrow. Good night na. Peace out. Sunod, kasama ko na sila doon. Ayun, medyo na ano lang ako na nasira yung yung maleta, yung handle, nakaka-insi bago-bago Alam pa. nyo guys, niloko kami ni mami na wala, nanakaw daw yung Yung passport. Hindi ka na ako umiyak nun eh. Sabi ko sa kanila nung isang araw, eh, nawala yung passport ko, natukutan ako. Tawag agad sila sa akin eh. Hindi ka na. Nag-gym ka ba? Wanna go to America! Ayun, good night! Bye! Good night na dali. Pagod na ako eh.